na. Hanggang mapay si kalakay, kesaan may takas jay, lumaminsan kay siya paye, tay maupay. Di nagsami din na yayatin, tapos may nadyak makita, nga agi mong kakaniyak mo siya, tay kuruso na data. At tapos sa ungat iibon tanda ni ayat, gen lumasubra ayat-ayat ket marakrak. Inte nga ro diklikan, talabi sa panagatap, tapno na yan, ayat gen namayan. Yan mapay si kalakay, kesa ang metapos jay, lumaminsan kay siya paye, tay maupay. Di nagsami din na yan.